Muling iginiit sa mga kababayan sa Lingayen ang tamang paraan ng pagtatapon at paghihiwala-hiwalay ng basura para sa kalinisan. Naglabas ng gabay ang Municipal Environment and Natural Resources Office na dapat sundin ng mga residente upang hindi mahirapan ang waste collection team. Base sa abiso, maaaring ilagay sa compost pit ang mga nabubulok habang pwede naman ibenta sa mga junk shop ang mga kagamitan na pwede pa i-recycle. Ang mga residual at special waste naman tulad ng baterya, container at iba pang kagamitan na walang pakinabang ay dapat ipunin para sa koleksyon tungo sa Material Recovery Facility. Ipinagbabawal naman ang pagsusunog ng basura kabilang ang mga diaper at sanitary napkin at pagtatapon sa mga bakanting lote. Patuloy ang pakiusap ng tanggapan sa mga residente sa wastong segregation bilang pakikiisa sa paglilinis ng basura sa bayan, lalo na tuwing pansamantalang nagsasara ang pinagbabagsakang sanitary landfill. IFM News. IFM News. IFM News.